the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow. Hi guys! May ice cream tayo. Ang init ngayon. It's super hot out there. Yeah, super hot. But it was very cold in the morning, but it got hot. Yeah, 3:46. So, pinick up ko siya. Kasi si Zach may basketball today. It's Tuesday and... Monday. Oh yeah. Monday. Hala. Kasi ang tagal ko guys hindi nag-vlog kasi super busy. Kasi patapos na yung school ng mga bata. Patapos na yung school ng mga bata. So, madaming mga ganap sa school nila ngayong end of school. So, Wednesday is your last day of school, right? And, anong date na? December 9. Ito yung first vlog ko ngayong December. Ang tagal ko talaga hindi nakapag-vlog, guys. And also, did you vlog on Daddy's birthday? Yes. Did you show it the card that you made? Mm-hmm. So, siya yung nag-vlog kasi gustong-gusto yung mag-vlog. Pero si daddy niya ayaw magpa-vlog. So, nung birthday ni Jan, wala naman kaming ganap. Hindi siya nagpaluto ng kahit ano. Pero, kumain sa labas kasama si Auntie Mel. Right, Baba? Yeah. Had dinner on daddy's birthday with Auntie Mel. And, hindi rin ako nag-vlog doon kasi nga, wala sa, si Jan sa vlogging ngayon ba, magsama-sama. Kasi siguro, di ba nabanggit ko na sa inyo yan, na medyo ngayon, hindi siya, alam niyo yun, yung sa mga nangyari nga, kasi parang siya dun nga sa kaibigan niya, sa daddy niya, sa mga nangyari. So, wala siya sa mga vlogging. Banana good, Mom? Hindi ako nag-vlog. Saglit lang naman yung dinner. Si Mel yung si Mel yung nagpabook. Kasi ayaw talaga ni Jan. Kasi nga, ako dapat magpapabook. Sinabihan na ako ni Jan, no, wag daw. Sabi niya, don't do anything. Sabi ko, kahit kain tayo sa labas, ayaw mo. Sabi ko, ayaw mo na magpaluto. Kasi ayaw magpaluto. May ganap din siya nung birthday niya, guys. So, umuwi siya mga hapon na, mga 4:30. Pumunta siya doon kasi yung mga kaibigan siya, tsaka yung mga kaibigan niya at kaibigan nung nawala, may ginagawa nga sila doon sa bahay. So, doon sila sobrang busy sa bahay. So, sa Nabalo. Busy sila doon ng mga kaibigan, tinutulungan. Basta marami kasing ginagawa doon din sa kanila ngayon. So, doon siya at saka yung mga kaibigan niya. So, kaya sabi niya wag kang magluto. And, walang ganap sa birthday niya. So, sinod ko kasi birthday niya naman, di ba? So, pero si Auntie Mel, syempre, tumawag yung kapatid. Sabi niya, ay, nagpabook ako dito. Kasi tinanong na ako noon ng kapatid niya, anong plano? Sabi ko, ayaw niyang magpaluto, ayaw niya rin ako magpabook sa mga pub. Sabi niya, akong bahala. Sabi ko, sige, ikaw nang bahala. So, siya ang nag-organize. So, kumain sa labas, yun lang, saglit lang talaga yung kain. Kami-kami lang. Pero hindi nga tayo nakapag-vlog. Pero si Holly, nag-vlog siya when you show the present for daddy, right? Ako wala akong kasi ayaw ni Jan magpabili ng kahit ano. So, wala. Siya, meron siyang ginawa sa papa niya. Yung dalawang boys, what the boys give to dad? Nothing. Hugs and kisses. Yun lang. I'm the only one who gave him a card and... Yeah. Siya, may ginawa siya sa school. The present was, makita niyo yun. Kasi, isasama ko yun dito sa vlog na yun. a caramel wallet and his card was, my card. Yeah. So, yun yung binigay niya. So, yun. Tapos, ano pa ba mga And si Kuya, busy ngayon si Kuya. Kasi nga, may tumawag sa akin yung school nila kanina na mayroon silang ganap sa labas ng school. So, hiningin nila yung consent ko. Sabi ko, oo, okay lang. So, yeah, busy yun si Kuya. Then, you did your transition, right? Si Zach, tapos na rin yung transition niya. Zach had it on the same day as me. Yeah. So, si Kuya tapos na din. And sa Wednesday, tapos ng school. Hala, si Kuya year 8 na next year. And you are? Yes, 3. Yeah, year 3. And si Kuya Zach year? 6.
Hala, ang lalaki na nila. They're getting older and older, Mom. But you're still my baby. Ano? You're still my baby? Yeah. Of course. And, mamaya, may practice pa kasi si Zach, so hindi muna kayo pumunta sa basketball. Kasi practice pa naman siya. 5 o'clock pa naman yung kanyang, laro. Oh, mayroon pala siyang cookie dough and mango. Ako naman, chocolate, chunk, and banana. Then, pinag-iisipan kong mag-grocery na ako. After, fruit. Yeah, fruits and... When did you go to get bread? Today. Bumili na pala ako ng bread sa Baker's Delight. Tapos, ano ba yun? Pinag-isipan ko nga kung mag-grocery na akong after namin kumain ng ice cream or pagdating na lang or pakatapos na lang ng basketball ni Zach. We'll see. But for now, enjoying our ice cream. Yeah. Enjoy mo muna namin to. Banana is good. Banana is good, Baba. Yung chocolate nasa... Try cookie dough. Ang dilim. No. Hi. Yes? Do we need 2 bags because we're only getting some of things, or bring the whole bag? Bring all the bags. Hey. Kanina, na low-bat tayo, guys. Yes. Kanina, ang sarap ng cookie dough. Yeah, that's very good. Yeah, and masarap din siya. sarap ng banana. Saging. Yes, saging. Saging, sarap. Okay, ano kami dito bago ang laro ni Zach. Alas 5 yung laro ni Zach, 4:28 na, so bilisan lang natin. And his game starts at 5 o'clock and ends at 6. Yes, yes. Alright, let's go. Follow me, I know the way. Sarado dito, oh. Yeah, Yeah. Sarado siya dyan. So, saan tayo dadaan dito? Kunin lang naman namin is fruits. You still have Yakult there, Baba? Yeah. May Yakult pa sila. Yung mga mga fruits lang. Ganito yung nabili ko nung, kailan ba yun? Nung Friday. Hindi siya matamis. Can we get rice? Do you like this? Yeah. Is it sweet for you? It's a little sour. Yeah. Kasi kanina yun ang baon nila. Medyo maasim. I think this one is better. Mas matamis to. Malalaki sana siya. Can we get Blueberries, yes, baby. and raspberries? You want raspberries? Yes, two things, 2 flowers. Gusto ko rin ng blueberries eh. And guys, we're gonna get super droopers because it's gonna be hot in this December. Yeah, mainit na, umiinit na guys. Kaya Why are there mushrooms here? I don't know, someone put it there. Because they were like, look, I changed my mind to strawberries. Yes. Maganda sana siya kasi hindi siya ganun ka-sweet. Ito naman, mas ito sweet to. Mom, Sweet I to. used to not have that there. What? Kaso hindi magandang itsura. Minsan nakakalinlang lang ang kagandahan. Akala mo ang ganda, yung pala ang asim. Pero etong hindi kagandahan ay sobrang tamis. Yeah. That there. This one, iba naman to na iba naman siyang brand. Very sweet. Ito, very thin. These are the same. They're the same. Yeah, they're the same, but But they're well, we'll see. have different. Can you find like good one, Baba? Ito, may malalaki din. Okay, hold this one. Minsan kasi may na ayan, katulad nito, medyo na masira. No, it's not good, baby. Ito, may mga bruises na siya. This one, Mom? Just check, baby. No, look at the back. Let me see. This is look okay. All right. I get good eyesight. Is that the same? I-try nga natin tong isa. Anong matamis? Hindi ko pa ito na-try. Kaso hindi siya ganun kaganda. Pero baka siya yung pinakamatamis. No? Mommy. Yes? Past that line. Hindi na siya maganda, guys. Parang, na siya, lamog-lamog. $30. Ayan, oh. Hindi na siya fresh.
Ito maganda sana to. Oh, kasi ang lalaki. Kaso maasim. We normally always get this one, but Yeah. sweeter and sour. Usually matamis to, pero natry ko nung nung sweet Friday, and tapos sour. ngayon, yan yung last strawberries kaninang umaga. They're only juicy. These are sweet, juicy, and a little sour. Alright, okay. The Tatlo. fruits can't cross that line. Alright. So, pala tayo ng raspberry. Favorite to ni Holly tsaka ni Zach. Okay. Gusto niya ng grapes. Kasi yung grapes, hindi pa ganun kaganda. Pero, kuha tayo. Eto. Asim, ibalik ko. I-try daw ni Holly. Buti trinay ko. Ang asim. I like sour. Ha? I like sour. It's sour. It's sour. Na? Oh, now they are tasty. Yeah, after this, maano siya? No, I think they're all the same. Hindi pa magandang, Are they all sour? hindi pa maganda yung grapes. So, binalik ko. Are they all sour? Yeah. Ayan naman yung hindi talaga siya ganun kaganda. Ito may red. Medyo siya, mas better. So, kuha tayo nito. Kasi si kuya, gusto niya talaga ng grapes. Kaso hindi pa nga ganun siya, yung season. So, pili lang ako. Buti na lang, meron na medyo matamis. Pero hindi pa ganun talaga yung masarap na grapes. Pero okay na. Hinggan natin si kuya. Ito. Where are you, Baba? This one is better. Sweeter. Yeah. Wipe it, please. Here, I'll do it. Kuskus natin sa Here. And crunchier. Crunchy, yes. Mom, let me see your hands. What? One hand's colder. Packet? What a packet. Okay. Ngayon, sinisigurado niya na yung nakapack. Okay. We don't need the big Oh, one. yeah. First thing you got the May movie siya tomorrow. Yeah, Kuya likes Can we that. get two? Yeah. This is Kuya, TJ's Now favorite. I know. It's been a while. Maybe they're very rare and everyone got them. Yeah, that's right. Maybe some of them Okay, no, already. turn around. Get 2 popcorns. Mapili na sila sa guys, sa mga chips. Ayaw na nila yung mga to. Hindi na masyado. So, popcorn. Mom, say this, say this. Hoy! Wait, one more try. Go. You're not a shooter. Okay. That's enough. Oh. Okay, super dupe. Ito, mini Oreo. Yeah, 10 will be enough. Alright. Puree. 2. Oh, 1. Meron pa pala ako sa bahay nito. Baka kulangin kasi ako So you doon. don't need- Pwede pa. This one. Yeah. Okay, which one? We get... This. No, we don't get them. You don't get this one? We normally get... You don't like the sour one. Yeah, we do. So, this is the same. We'll just get it. So, which one? You choose. Oh, Or we this have one? This one. Yeah, Okay, that this one. one. I have this one back. Okay. Gusto nilang garlic aioli. And the statue. Hmm? And the statue. Ito lang ito. Ha? Kuha ako nito. Meron pa naman tayo doon, pero nasa car pa nga eh. Kuha tayo ulit. Ha? Dairy and grocery customers, this is the service, please. Dairy and grocery customers, this is the Why? service. Ayan, tapos na tayo dito. We're done. Statue daw siya. Okay, let's go. Kasi magsisimula na yung ni Sak laro. Lipton. Yan, self-service tayo. 2 cold cuts. Yeah. Palitan ko tong chicken kasi hindi siya yung tostado. Gusto ko yung brown kasi tingnan nyo, ang puti niya pa. Nandito na sila. Pili tayo. Ayan, eto. Compare dun kanina, ang putla.
Ayan. Darker siya. Si Holly nilalagay niya na sa counter yung mga binili namin. Magsi-self-check tayo guys kasi yun ang ano dito. Gusto niya siya yung mag-scan. Marunong na kasi siya. Yes. And alam niya kung anong unan, yung code. Ayan. I still have fruits here, Baba. Good girl. Mom, you don't need to hold on. Alright. Just one at a time, baby. Hoy, scan. Yeah. Pinifix niya. Oh, you're good? Yeah. And the gypsy. And then this one on top. No, no, no. You have to search. No, no, you have to you use the scale. Search, yes, that's right. And then red. Good girl. Okay, just wait. Okay, you're good. And then, yes, so we have to move that one. Yep. Good girl. Gusto mo yan, ha? Okay, you have to do this. The heavy one. My mom, there's more spice to go. Okay, give me. Pwede siya magtrabaho dito sa Coles. Okay, scan that one. Good girl, Baba. The aioli. And this. Where's the okay, good girl. On the side, this side. Here, Baba. Yeah. Okay. One more. And then you can put this on top. Okay. Okay, next bag. Good girl. Yan na, malapit na kayo matapos. Okay, I'll get that one. Ay, no, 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 no. Cancel, cancel. So, ayan, okay na yan. Yung lalaki ang nag-ano niyan. Nag-scan dito. Hindi pala in-scan, sinerch niya. Okay, chicken. This can go out, okay? Out. Just hang it there. Alright. Good girl, Baba. Good girl. Yeah, okay, good. Good girl, Baba. Okay. Push. You have to get this one. Don't forget this one. And this one. We're done. Na tayo sa basketball ni Zach. Yes, basketball kuya Zach. Ayan, dito pa yung tubig. Late kami ni Holly sa basketball ni Zach. 5:24 na. Okay, let's go, Baba. Dalhin natin yung ano, yung... Mom, can I just go in there? Huh? We have to bring the milk and the fruits, Baba. Okay. Why? Because it's really hot. At least doon malamig sa ano, sa... Can I go in there? Ano, sa basketball court. Okay. Ayan, dala natin yung fruit tsaka milk. Si Holly nauna na dito kasi may friend siya dito eh. Ngayon si Zach dun. Alright. Good job, Zach. Good job, Zach, boy.
magkalaban yung magkaibigan. Yung naka-yelong number 67. Ano yan ni Zach? Ka-schoolmate. And sabay sila pumunta dito sa basketball court. Naglakad lang sila from school. Good job. Isisak ng tubig. Naubos niya na yung baon niya. Sobrang init naman kasi talaga. Okay. Water tayo dito. Dami nating tubig. Pero mayroon ako dito. Kuha na lang ako doon sa likod kasi bawas na yung nasa harapan. Kaso nga, hindi malamig. Ano ba yan? Hindi nabubuksan yung car natin. Ayun. Hindi siya malamig. Sorry. Good job, Zach. Oh! Almost. Fan. Lumagabog. Magaling pa naman siya. Katim ni Zach. Good job, Zach. Good job. Makaagaw si Zach. Wagas. Dapat sa kalaban na yung bola na agaw ni Zach. Oh, oops. Sayang. Hi, Mackenzie. Yan yung ka-dance mate ni Holly. Dito na lang sila nagmi-meet. Kasi tapos na yung dance nila eh. Hello. Gusto niya raw masali sa vlog. Yung friend ni Zach gusto niya masali din daw sa vlog. Naalala nyo pala guys, yung pinick up namin si Zach nung galing ako sa Sydney, nung kasama natin si Jan. May sinasabi si Zach na gustong masali sa vlog yung friend niya. Yun siya o, yung katunggali ngayon ni Zach. Pero close daw niya yan, close friend din niya yan sa school. So gusto niya raw masali sa vlog. So ngayon, binablog ko siya. Number 67. Yellow. Ayan. Lamang ata si Zach, sila Zach ng 2 points. Ito na yung last quarter nila. Tumatawag na. Oh, one more! Oh no. Para yung score 29, 7 minutes na lang. Go Zach! Go Zach! Good job. Good job. Nakashoot si Zach, hindi natin nakita. Good job. So naka-30 na kanina 29, di ba? May 1. Nakashoot si Zach ng 1 point. Go Zach! Oh, come on! Move. Merong lumapit sa akin na ano rin siya, naglalaro rin siyang basketball. Siguro kaibigan ni Zach. Pinakita niya sa akin, nakasubscribe daw siya sa akin. Sabi niya, hi, I'm your subscriber. Nakakatuwa ba? Nakakatuwa. Kasi idaran ni Zach. Siguro ano niya yun, classmate. Pinakita niya pa talaga sa phone niya na nakasubscribe siya sa akin. Go, Zach! Oh, almost okay. Oh, yes, yes, yes. So, medyo lamang na tayong 3 points. Na yung score. Ah, sana makiscore kayo, dali. Ilang minutes pala? 1 minute. 1:29 seconds. Hala, wag na mag-score. Oh my God, naka-score ulit. Oh my God, hurry up. Guys, talo sila ng 4 points. Okay lang, masaya naman yung laro. Maganda yung laro kasi hindi mo alam kung sino mananalo. Kunin na natin yung ating bag kasi tapos na yung laro. You won. Okay, nandito yung gamit ni Zach sa kanya eh. Alright. Uwi na tayo. Si Kuya tumawag na, ano raw ulam.
Sabi ko chicken. Kasi hindi na tayo makapagluto. Kaya na pala kami. And nakaligo na siya. And si Holly nakaligo na. Si Kuya hindi pa. And eto na yung dinner nila. Chicken, rice, and ayan. Yeah, gusto nila may soya sauce. So, ayan. Hello. Tapos na siyang kumain. And nung isang araw, binilan siya ni Auntie Mel ng... Yeah, press-on nails. Ayan. So, sabi niya, tinanong niya raw yung I teacher. asked my teacher today if I can wear press-on nails tomorrow, and that she said yes. So, Because it's movie day tomorrow. kasi hindi na, wala na silang formal class, yung parang happy-happy na lang sila. So, mag-movie sila tomorrow. So, sabi ko, hindi mo pa ito masusuot. Kasi, nung isang araw niya pa ito gustong ipalis, ko, Baba, no, because you still have school. So, tinanong niya kanina yung But teacher. I asked my teacher. So, ngayon, I'm ilalagay so natin excited. siya. Meron siya, yan, pambata, may maliliit. And guys, we're gonna add glue so it can stay on for longer. So, gagamitan ko siya ng glue. Yung ating, ito, yung Tumika Brush On Nail Glue Kit. Ayan. Ikaw na So I talaga. would like my nails done. Para siyang dalaga na siya na. Okay, ito yung style niya, guys. O, yung smile. Mamaya na lang. Yeah. Idikit ko muna. Yeah. So, bago ko idikit sa kanya. Meron na siya yung parang sticker na didikit na talaga siya sa kanyang nail. To make it stick on. Yeah, pero hindi siya yung, ay, okay na, mamati, pero natatanggal. So, para tumagal, i-glue na lang natin siya. Wait, Mom. Okay. Gusto niya yung tumutunog. ASMR. ASMR daw. So, tanggalin ko lang yung nakadikit na. Kasi mayroon na siyang dikit. Kasi nga, press on, diba? Ready na siya for kids. So we're gonna do Kasi yung akin, nilalagay ko pa yung, kung gusto ko yung, alam mo yun, yung isang araw ko lang siya gagamitin. May sticker talaga siya. Ito, ano na talaga, ready na siya. And we'll do this one for my... Guys, we just finished the first hand. Ayan. Looks so good. Where's the other one? Tarang! Ayan. So, ito yung next. So, guys, my mom just finished doing my nails and they look so pretty. Guys, be careful. They sound so good. And my mom used this to make it stay on good. And hear this. It's on my card of the rock. Okay, close the vlog now. Thank you for watching my vlog, guys. So please like and please subscribe if you haven't yet. See you on next vlog. Good night! Magligo na ako. In Christmas times, we'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling.